Nilagdaan ni na Governor Dennis Delta Pineda kasama ang mga alkalde sa Pampanga ang Interlocal Government Unit Memorandum of Agreement para sa pagpapatupad ng province-wide health system sa Pampanga. Ang sistema ang magsisilbing tugon sa Universal Healthcare Bill at ang kooperasyon ng mga local chief executive ay tungo sa isang direksyon sa paghahatid ng serbisyong pangkalusugan sa mga Kapampangan. Aside from bababa po lahat ng mga serbisyo sa ating mga barangay, magkakaroon po ng tamang pag-aaral sa lahat ng mga datos na ating matatanggap para po mas matugunan ang mga pangangailangan ng bawat kapampangan sa bawat barangay at sa bawat pamayanan. Sa datos ng PHO, umabot na sa 83% local health system maturity level ang lalawigan ng Pampanga at numero 1 sa gitnang Luzon pagdating sa functionality. Binagyang diin naman ni Vice Governor Lilian Pineda ang kahalagahan ng tungkulin ng mga lokal na opisyal sa pagtutok sa patas na akses ng mga nangangailangang Kapampangan sa dekalidad at abot kayang serbisyong pangkalusugan na itinakda sa ilalim ng UHC Act of 2019. Mayors, kailangan kayo dito sa batas ng Universal Healthcare. Kung hindi nyo tutulungan o susuportahan ang batas na to, baliwala ang ganda-ganda ng batas na itong Universal Healthcare. Wala na kayong babayaran. PhilHealth na lahat ng mga tao. Yung mga mahihirap, ang kailangan lang talaga. Kailangan, ikokonsultahan sila, meron silang gamot, may dudulugan sila, meron doktor. At kung ginawa natin yun, lahat kayo, MHO, Chief of Hospitals, lahat po kayo, kung gagawin natin ito sabay-sabay, successful ang Universal Healthcare. Pagkatapos ng MOA signing, nagkaroon ng update at open discussion ukol sa status ng priority health programs na ipinatutupad sa lalawigan at sa bansa. Para sa Balita Pampanga, Gerald Gloton.